magpahinga sa kubo, kumain ng masarap na ulam na niluto at sa ilog ay maglaro at maligo. Yan ang masasayang pwedeng gawin sa karayan na ito at maging ang mga lokal, ito'y gustong-gusto. Ihanda na ang gamit at pagkain dahil wala pang isang oras mararating na ito. Ang kuwan po kasi sa amin dito, mahalaga po sa amin ito ang Wood River kasi mahirap po ang tubig dito, lalo na dito sa kuwan, mga karapit namin baryo. Kulang na kulang po kami sa tubig. Kaya lahat po ng mga tao, dito po kami kumukuha ng mga pangailangan namin. Tulad na lang ng panligo namin, ginagamit na rin namin ito na pangluto kapag maaga-aga pa, at saka panlaba po namin. Pag ganito po kami sa Wood River, dito po kami naglulublob, dito rin po kami naliligo. Tsaka dito rin po kami kumakain kasama namin mga pamilya namin, mga banding namin, ganun po. Mula sa highway ng San Fabian, maaaring mag-arkila ng tricycle para ihatid ka sa Carayan. 100 pesos to 150 pesos lang ang babayaran. Magbaon na din ng mga makakain para siguradong di gugutumin. Kasamang baunin ng pambalot ng kalat dahil ang kalinisan dapat laging alalahanin. Expect na po natin yung malamig po yung tubig, mahangin po. Tsaka if ever nyo po na gustong mag-picnic dito, may mga available cottages naman po for rental. Around 300 plus po yung rental ng cottages. Tapos pag hapon na po kayo pumunta na, pwede na daw pong kahit 200, 150 pababa. Pinapaalalahanan lang po natin mga gustong bumisita rito na kung pwede po, if ever, maki-coordinate po sa barangay para po mabigyan kayo ng guidance po. If ever man na pumunta kayo rito. Barangay Ambalangan Dalin po. Paalala lang po sa mga gustong maligo po na if ever po, wag po tayong masyadong uminom para po maiwasan natin po yung ang aksidente po. Tsaka if ever may mga bata po tayong kasama, much as well need po natin silang bantayan. Kung ano man ang nais gawin, tiyak masaya basta't pamilya at kaibigan ang kapiling. Kaya't panahon sa San Fabian, siguraduhing sulitin